Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Wala po tayo sa clinic na ngayon, pero papasok na po ako dahil nakapark lang po ako sa labas. I'm not feeling well, that's why I prefer to stay a little while dito sa loob ng car natin. At saka since sayang po yung oras natin, at saka hindi naman po nakaka-aggravate sa ating neck pain while doing my video recording, then I might just as well make the most out of my time dito sa car natin, no? Dahil meron akong gustong explain, no? Kasi ang dami po nagtatanong sa akin, or nagtatanong sila sa akin, Doc, meron po bang vitamina sa baga? Dahil palagi po inuubo yung anak ko. Kasi meron kaming kapitbahay na payat noon, palaging inuubo, tapos meron siyang inom na gamot. Tinanong ko, Dok, ayaw niyan sabihin. Ang sinabi lang niya sa akin, vitamina ng baga ang reseta daw ng doktor niya, at nakalimutan na daw niya kung ano yung pangalan ng nireseta ng doktor niya. Kaya pumunta po sa clinic yung nanay ng pasyente, no, at nagtatanong kung ano po daw vitamina sa baga. Dahil po palagi rin inubo yung anak niya, at saka payat, at saka kahit daw malakas kumain, hindi rin daw tumataba. So anyway, before tayo explain, no? Before natin po explain yung ano yung vitamina ng baga, kung meron, ha? Well, explain ko muna ng konti kung bakit palagi inuubo yung anak ninyo, no? Maaring number one, maaring mahina po ang resistensya niya, no? Yun talaga number one. Kasi po pag mahina ang body resistance or immune system, brought about by ang number one dahilan na naman, late matulog. Brought about by ang number one dahilan na naman, palagi nagsa-cellphone. Brought about by number one namang dahilan, matigas ng ulo. Okay? Pag mahina po ang body resistance, syempre ang unang sakit ang talagang maabutan ng pasyente ay yung ubo. Kasi hindi maiwasan yung mikrobyo sa hangin, Hindi naman pwede natin sabihin ng anak natin, Nak, wag ka lang huminga, Nak, kasi sabi ni doktor, pumapasok daw yung mikrobyo, sama-sama sa hangin, pumapasok daw sa baga mo, kaya wag ka lang huminga, anak, para hindi ka mapasukan ng mikrobyo. Hindi naman po pwede ganon, di ba? Kaya po pag mahina ang immune system, madalas talagang number one na sakit ay yung pneumonia or pulmonia. Number two, syempre tonsillitis, kasi yung mikrobyo pag sama-sama sa hangin at pumapasok sa ilong at bumababa sa lalamunan, okay, may mga instances na yung mikrobyo ay dumidikit po sa tonsils, kasi hinaharang po niya yung mikrobyo para hindi po madiretso yung mikrobyo sa lungs at magkaroon ng pulmonya. Kaya po magpasalamat po tayo sa Ginoo or Panginoon rather or Ginoo, no, sa Bisaya, no, na sinama niya yung tonsil sa paglikha para harangin yung mikrobyo, kasi mas delikado po yung pulmonya kaysa yung tonsillitis. Okay, at saka mas maaga magpunta yung pasyente sa doktor kung may tonsillitis, dahil nga masakit ang lalamunan, mahirapan na pong lumunok, nakakairita. Kaya mas mabuti yung tonsillitis kasi maaga pupunta yung pasyente sa doktor, di ba? Kaysa yung pulmonya, pwede kayo uubuhin ng
3 to 4 days hindi pa po kayo pupunta sa doktor, by the time na pupunta kayo sa doktor ika 6 or ika 7 day, it's either pupunta kayo sa diretso sa ICU or diretso sa morgue. Okay, anyway, balik tayo sa mahina ang body resistance, na yun po ang dahilan kung bakit palagi inuubo ang pasyente, no? Because hindi maiwasan ang pasyente, lalo pag matigas ang ulo, hindi maiwasan na makakarating talaga yung mikrobyo sa baga at magka-pulmonya at uubuhin. Siyempre, pangalawang dahilan, baka may hika ang pasyente kaya palaging bumabalik yung ubo. Hindi ninyo alam kung ano mga bawal sa hika, no? Siyempre, ang mabawal sa hika, sama-sama na naman sa hangin papuntang baga, di ba? Kaya hindi rin natin maiwasan, no? Okay? Siyempre, number 1, yung alikabok. Number 2, yung usok ng katol, usok ng tambutso or vape, usok sa pagluluto kung kahoy or uling ang ginagamit ninyo, no? Usok sa galing sa, sinabi ko na ba, tambutso, lalo pag nasa labas hindi kayo nagmamask, no? At saka ano pa, usok sa daob, no? Yung may sinusunog na mga kahit ano-ano sa labas, no? Pumapasok yung usok sa bahay, kaya madalas ubuhin or ang pasyente ninyo kasi po may asthma sila, allergic sila sa mga usok, no? Okay, at saka syempre yung alikabok mismo sa loob ng bahay at galing sa labas, isa rin yan, kaya palaging bumabalik yung ubo, not necessarily na meron pong infection ang pasyente. Okay? So, ano pa bang ibang dahilan kung bakit madalas bumabalik yung ubo? Lalo pag uminom ng antibiotic, mawala ang ubo. Tapos after few weeks, uboy na naman. May pneumonia na naman. Iinom na ng antibiotic, mawala. Tapos after few weeks, babalik na naman. So, pag ganyan po ang senaryo, maaring meron pong TB ang pasyente ninyo, lalo ng mga bata, no? Na ang tawag po natin yan ay primary complex. So kailangan talaga investigate na po yung bata, and this time I would agree na kailangan na po talaga i-chest x-ray ang bata, no? Because kailangan gamutin yung TB para mawala yung mahina ang baga or weak lungs, para hindi siya madali magka-pulmonya. Which of course, again, I would like to emphasize na ang number 1 dahilan ng pulmonya ay yung pagbagsak ng immune system or body resistance, which may be further aggravated, lalong maglala yung pagbagsak ng body resistance pag meron po kayong TB sa baga. Because syempre, yung sustansya ng bata, kukunin ng mikrobyo yan, no? Okay? At syempre, sisirain ng mikrobyo yung baga at lalabas yung plema, sama-sama po yung protina, no? At syempre, ang protina kailangan po ng katawan, no? Imbis na gamitin ng katawan, lumalabas sa katawan ng pasyente na may TB, sama-sama sa kaniyang plema. So, yun po ang kadalasan mga dahilan ng palaging inuubo yung bata. And syempre, pang-apat, minsan walang infection, walang TB, walang pulmonya, walang asthma, pero meron pong allergy sa lalamunan. Makati lang po lalamunan. Syempre, kung makati lang lalamunan, kadalasan walang lagnat talaga yan, no? Hindi yellow ang plema, okay? Hindi lumalaba yung ubo, okay? At ito po ay dahil sa, katulad ng asthma, pwede rin ito dahil sa alikabok at usok na nalanghap ng bata. Lalo pag meron isang miyembro sa bahay na naninigarilyo. Kailangan itigil po nila yung paninigarilyo. At saka yung alikabok sa bahay, huwag kayong magwalis kahit wala ang pasyente, kasi yung alikabok matagal lulutaw yan sa hangin. Kaya po pag uwi ng bata, hindi na kayo nagwawalis, yung alikabok nasa hangin pa yan,
at malanghap po ng bata at babalik naman yung kaniyang katinang lalamunan na tinatawag po natin na allergic pharyngitis or aandar na naman yung bronchial asthma niya or hika or sa hubak sa Bisaya at syempre uubuhin na naman. Okay? So, pag pneumonia, gamutin natin with antibiotic. Pag asthma, gamutin po natin ng gamot sa asthma. Okay? Pero pag TB, okay, syempre, iinom siya ng gamot para sa TB. At mapapansin talaga ninyo na mawawala talaga na ang ubo ng bata at saka hindi na masyado babalik yung ubo niya dahil nga inalis na po natin yung isa sa mga dahilan kung bakit bumagsak ang body resistance or immune system, which is no other than yung TB or tuberculosis. Ayan. So, malamang ang tinutukoy ng nanay ng kapitbahay mo ninyo ay yung gamot ng TB, pero nahiya magsabi sa iyo na kasi may TB ang anak ko kaya pinainom ng gamot ng TB sa doktor niya. Kaya nung nawala na po yung ubo ng anak ko, ayan, tumataba na ang anak ko. Kaya nahiya sila magsabi gamot ng TB, no? Kaya ang sinasabi lang po nila sa inyo ay bitamina ng baga. Ayan. Syempre, kayo rin, naniwala kayo, may bitamina sa baga. Kasi, tumaba yung anak ng kapitbahay po ninyo, di ba? So, yun. So, malamang, pag bitamina sa baga, ang tinutukoy ng mga tao ay yung gamot para sa TB. At saka siguro, akala nila may bitamina nga kasi isang component sa mga gamot ng TB ay yung isoniazid or INH na may kasamang vitamin B6 or pyridoxine. Kaya akala nila bitamina yung gamot na inim ng anak niya, na sa totoo lang hindi po talaga bitamina kundi gamot para sa TB. So kung gusto niyo malaman kung ano talagang bitamina sa baga, hindi lang bitamina sa baga kundi buong sa katawan, kundi eto, number 1, bitamina, maaga magtulog. Number 2, bitamina, iwasan natin yung pagod sa cellphone, sa pagtakbo sa labas, sa pagbasketball. Number 3, kumain sa oras, kumain yung sapat ng pagkain, balanse ang diet po ninyo, huwag kayong pumili ng pagkain. Maraming salamat po.